So let's consider a function f defined by the equation f of x equals x squared minus 1 all over x minus 1. And the first thing that we're going to do is to evaluate f of 1. Now, all we have to do is to substitute x equals 1 to our equation. So yung mga x natin ay papalitan natin ng number 1. And in the numerator, we will get 1 squared, so that's 1, minus 1, so that is equal to 0. While on the denominator, we will get 1 minus 1, which is 0. And as we can see, we are dividing by 0. So that is undefined. So we cannot really divide any number by 0. So f of 1 is undefined. But what if what we really have, or what we really want to find, is the limit of f of x as x approaches 1. So it's a little bit different dito sa f of 1 kasi dito, we don't really care about the function value of x equals 1. So ang gusto natin mangyari, or ang gusto nating mahanap, ay kung anong number yung papalapit ng papalapit si f of x, habang si x naman ay papalapit ng papalapit kay number 1. So paano yon? So ang una natin gagawin, consider muna natin tong number line. So isipin natin ito yung mga x values natin. Nung kanina, nung hinahanap natin yung function value ni 1, so we only care about, well, the function value of 1, or the function value of x, which is exactly equal to 1. Okay? But when we are finding the limit of f of x as x approaches 1, so dito wala na tayong pakialam doon sa x equals 1, pati doon sa function value niya. Ang gusto natin mangyari, ipili tayo ng number sa kaliwa or sa kanan ni number 1, tapos mula doon sa number na napili natin, so for example, kung 0, lalapit tayo ng lalapit kay number 1. O kaya kung ang napili natin ay si number 2, ganun din. Lalapit tayo ng lalapit kay number 1. Pero hindi tayo pupunta doon kay number 1 talaga. So kumbaga parang mag-a-approach lang tayo. So hence the term. Okay? So let's do that. So first, consider muna natin yung mula sa kaliwa. Mag-a-approach tayo to number 1 from the left, aka from the negative direction. So in that case, we might want to start with 0. So x equals 0. Tapos kakomputin natin yung function value niya. And then, i-consider naman natin si x equals 0.5. Then, i-consider din natin yung function value niya. Tapos, i-consider natin si x equals 0.9. Computin natin yung function value. And then si 0.99. And so on and so forth. And I think you get the point. Ano? So yun, papalapit tayo ng papalapit kay number 1. So let's do that. So hanapin natin yung mga function values nun. So I have here a table of values. So we have x equals 0, 0.5, until umabot tayo dun kay 0.999. So very close na niya kay number 1. So pwede natin gawin. Pwede natin siyang computein by hand. So yung 0, for example, ay isa-substitute natin kay x. Tapos hanapin natin yung function value niya. Pero matatagalan tayo no, pag ginawa natin yun. So in this case, gamit tayo ng calculator. So dito ang gagamitin ko ay ang calculator na provided ng desmos.com. So first, if x is equal to 0, as we can see, the function value is equal to 1. So lagay natin si 1. Paano naman kung ang x ay 0.5? Pag ang x ay 0.5, ang function value naman natin ay 1.5. Okay, so let's continue. How about kung 0.9 pala ang value ni x? Ang function value natin ay 1.9. Okay, so i-complete lang natin tong table na to. So kapag daw 0.99 yung x, ang f of x ay 1.99. And lastly, kapag sobrang lapit na nung x value natin kay 1, so 0.999, ang function value naman niya ay 1.999.
Okay? So anong point nung ginawa natin? So tingnan natin, no, yung x natin ay papalapit ng papalapit kay number 1, no? So tulad nung nakikita natin dito kay number line. Pero this time i-observe naman natin yung function value. So una, nagsimula tayo kay number 1, tapos naging 1.5, then naging 1.9, naging 1.999, naging 1.999. Okay? So it seems like as x approaches 1 from the negative direction. So remember, nag-start tayo dun sa left ni number 1. So parang ang nakikita nating pattern dito ay si f of x, papalapit siya ng papalapit kay number 2. Or f of x is approaching number 2. So what if this time magsimula naman tayo sa kanan ni number 1? So in that case, mag-start tayo kay number 2. So kukumputin natin yung function value ni number 2. Then isusunod natin si 1.5. Computin natin yung function value niya. Then si 1.1. Then si 1.01. And then si 1.001. So papalapit tayo ng papalapit kay 1. Pero this time from the right or from the positive direction. So try natin kunin yung mga function values nila. So again, we will start with x equals 2. Tapos yun, unti-unti tayong lalapit kay number 1. And again, pwede mo ulit itong i-compute by hand. Ano? Pero yun, matatagalan ka. So gamit na lang tayo ng calculator. So kung ang x ay equal kay 2, ang function value natin ay 3. Kapag siya naman ay 1.5, 2.5 yung function value natin. Kapag 1.1 yung ating x value, 2.1. Kapag naman siya ay, pag ang x ay 1.01, so 1.01, 2.01 yung function value. And last, kung siya ay 1.001, so sobrang lapit niya na kay number 1, yung function value natin ay 2.001. Okay? So yan, so pwede na nating itago yung ating calculator. So again, as we can see, yung x natin ay papalapit siya ng papalapit kay number 1. Pero mula naman siya doon sa, mula siya sa right direction or from the positive direction. And here, kung i-observe natin naman yung mga f of x values, so nag-start siya kay 3, kay 2.1, ay 2.5, tapos 2.1. So pababa siya ng pababa, Pero the idea or the number that it is approaching to is the same doon sa kanina nating observation. So again, as x approaches 1, this time from the positive direction or from the right, it seems like f of x is approaching number 2. Okay? So kapag ganun yung naging observation natin, inobserve natin yung behavior ni f of x mula sa negative direction. Tapos inobserve din natin siya from the positive direction. Tapos same yung number na ina-approach ni f of x as x approaches 1. Then in that case, we can say that the limit of f of x as x approaches 1 is equal to 2. Okay, so ito yung number na nilalapitan ni f of x habang si x ay papalapit kay number 1. Okay, so ang tawag dito ay determining the limit or estimating the limit using table of values. Now, another way to estimate the limit is using graphs. And here, I have the graph of f of x equals x squared minus 1 all over x minus 1. And itatry din natin siyang, tatry nating hanapin yung limit ni f of x habang si x ay papalapit kay number 1. Pero this time, yung graph naman yung i-observe natin. Okay? So kung makikita natin yung graph ni f, para lang siyang normal na
linear function, ano? Pero meron siyang butas dito sa x equals 1. Kasi, again, yung x equals 1, undefined yung value ng ating x doon. Okay, so kaya meron siyang hollow point dito. Okay, but again, we're just going to approach x equals 1, ano? So we don't really care na merong butas dito. So kung si 1 yung gusto nating i-approach, so maganda siguro kung meron tayong boundary line dito, no? Kay x equals 1. So ayan. Okay, tapos ang gagawin natin, itatrace natin yung graph. Okay, so pwedeng again from the left, tapos mamaya from the right naman. So itatrace natin siya, pwedeng mag-start tayo dito kay x equals 0. Tapos, i-observe natin yung y value ng ating point, ano, habang tinetrace natin siya. Okay, titingnan natin kung saang value ba papalapit ng papalapit yung y habang si x ay papalapit ng papalapit dito kay number 1. Okay, so start tayo mag-trace. So at this point, si f of x ay equal kay 1, ano? So try nating i-play yung animation. So here, habang ang point natin ay papalapit ng papalapit dito sa boundary line na x equals 1, kita natin na yung f of x value niya ay papalapit din ng papalapit kay number 2. So try nga nating i-replay. So observe nyo yung purple or yung pink line. Tingnan nyo kung saan siya nag-a-approach. So see, this time it's in 1.5, tapos 1.75, 1.8, 1.9, 1.99. So yon, papalapit siya ng papalapit kay number 2. But take note, hindi talaga siya makakarating ng number 2. Ano? So kapag zoom natin to, I think kita nyo na meron pang gap, ano, mula dun sa pink line tsaka dun kay y equals 2. Okay, so ina-approach niya lang si number 2. Pero ganun din yung point natin dito. Ina-approach niya lang din yung x equals 1. So hindi talaga siya makakarating dito kay x equals 1. Okay, so from the negative direction or from the left, it seems like as x approaches 1, si f of x ay nag-a-approach naman kay number 2. So observe naman natin from the positive direction. So start tayo kay number 2. Tapos lalapit tayo kay number 1. So, okay. And then, wait lang. Ayan. So this time, mag-start tayo kay x equals 2. And kita natin yung function value niya ay 3 at this case. So from here naman, again, lalapit tayo ng lalapit kay x equals 1. Tapos i-observe ulit natin kung ano yung number na ina-approach nung itong color pink na line. Okay, so again, at this time, siya ay na kay 3. Pero pag pinlay natin yung animation, kita natin na ngayon ay nasa 2.5 na siya. Tapos 2.25, 2.20, 2.10, 2.1, 2.01, and so on and so forth. Hanggang sa, ayun, hanggang sa mag-approach siya ng mag-approach kay number 2. Okay? So, dahil from the left, nung in-observe natin yung, or tinrace natin yung point, papalapit ng papalapit yung function value kay 2. Tapos ganun din from the right, or from the positive direction, habang yung x ay papalapit ng papalapit kay 1, si f of x ay papalapit naman ng papalapit kay number 2, then we can say that the limit of f of x as x approaches 1 is equal to 2. And that is estimating limits using graphs.